Hello guys! Mag-bohol ako ngayon ng Daiso at Miniso haul. Nabili ko to last year, November, December, ano na tayo ngayon, February na tayo ngayon, tapos yun lang, i-share ko sa inyo. So, let's go! Ito yung Daiso, yung ano niya, paper bag niya. Nasira na siya kasi kahit saan-saan na lang ito nailagay, warak na guys. Yan, Daiso. Nilipat ko na lang siya sa ibang paper bag. Tapos ito yung sa Miniso, Japan. Tapos uunahin natin yung Daiso. Yan yung lahat. Yung unang item, itong sponge Daiso. Yan. Favorite ko siyang, ito yung binibili ko lagi kasi iba-iba yung mga shape niya. Merong ganito, merong bilog, merong maliit na pa slant, hindi ko alam anong tawag niya. Tapos merong square, ibang kulay, meron ibang kulay. Yan, tapos merong ganito. Yan, gusto ko to. Di ba? Perfect. Yan, ito yung first item, sponges. Meron siyang laman na 25 pieces of sponges. Di ba? Marami na siya, guys. Tapos yung pangalawa, itong anong tawag nito? Pang scrub, body scrub. Bath and shower essential. Itong ganito. Diba? Ang kakit ng kulay. Favorite ko yung kulay na pink tsaka yellow. Yan, ang sarap pag naliligo. Hindi siya matigas. I mean, hindi siya magaspang. Malambot siya. Kahit ganito yung niya, material niya. Parang knit. Pero pag tinatouch mo siya, ang lambot. Kaya ang weird nun ha. Sorry guys. Tapos pangalawang items, ito yung pang body scrub. Bath and shower essential. Ano siya? Ito yung favorite color ko. Pink, yellow, tapos parang may pagka light blue or sky blue. Tapos ang price niya pag isa lang 88. Pero tatlo yung binili ko. Tapos may tatlo. Pag tatlo, 88 times 3, 264 siya. Tapos, may discount na 88, kaya 176 na lang. Tapos, basta ang ganda nito guys, try nyo sa Daiso. Tapos, pangatlong item ito. Ang cute. Diba? Ganito yung mga gusto kong mga color. Ano siya? Parang may pagka-peach na. Yes, parang peach talaga siya. Ano siya, 88 din siya. Pang lagayan ko yan ng brushes. Mga brush. Pang makeup brush. Tapos, pang-apat na items, ito din. Lagayan dito ng mga brush. Kasi wala akong mga lagayan ng mga brushes. Nilalagay ko lang siya sa plastic, guys. Kaya kawawa yung mga brushes ko. Kaya yun, ito yung pang-apat. Tapos, pang-lima. Madumi na to kasi matagal ko din na haul ganito. Panglagay ng ulam. Yan. Madumi nito siya. Hindi ko papakita. Ano pa rin siya? 88 pa rin siya. Kaya malaki na siya. Kaya siya. Tao ba siya? Malaki na ito. Kaya maganda pang lagay ng ulam pag may mga leftover na mga ulam or kahit ano. Pag sakto lang siya may lagay dyan. Tapos meron pa akong palang sponges. Ito pala yan. 25 pieces din. Ito yung sinasabi ko nga, iba-ibang mga shape. Napakita ko na yung iba. Ito, yung may maliit na circle. Tapos, ito yung sinasabi kong favorite ko pag pang foundation. Kung wala kayong beauty blender or kung ayaw nyo nang gamitin yung brush kasi madumi na, di pa nalabhan, di pa nalinisan, ito. Ito siya, ang ganda nito pang foundation or pang concealer, pang powder. Tapos ang dami niyang mga shape, tapos mga sizes.
Yan o. Tapos may mga ibang kulay. Yan. 25 pieces. Tapos ano lang siya. I think 88 din. Kasi mostly sa Daiso 88. Pero pag ano siya, may ibang maliliit 66. Tapos 88. Tapos yung mas mahal. Pero alam ko 88 siya. Kung hindi man 88, nasa 186. Yeah. Titingnan ko lang ulit kung mahanap ko yung ano niya, yung resibo niya. Ilalagay ko sa link below guys kung magkano yung ganito. Kasi ang alam ko talaga 88 kasi mostly 88. Tapos, pang ano na yun? Pang ilang product na yun? 1, 2, 3, 4, 5. Pang-anim. Mga ano na siya, mga makeup product. Tapos gagawa ako ng full face Daiso makeup. Tapos ito ng product ng Daiso, yung volume mascara, Princess Volume Mascara, waterproof black. Yan siya. Higit ng ano niya, yung packaging niya. Yung ano niya, Elifar Princess Volume Mascara, color niya black. Iwan ko ba makikita niyo guys. Tapos pangalawang ano, makeup product, yung Seductive Cheek and Highlight. Yeah. 88 mostly 88 din to guys. Yan, gusto ko yun yan. Yan yung mga ano ko gusto kong pang ito, yung gusto kong blush na color. Tapos itong highlight, may pagka yellow undertone siya pero parang puti sa ano, sa camera. Yellow na shade, parang may pagka yellow na shade. Tapos pangatlong product is eyeshadow. Ay hindi, ano siya? Yes, eyeshadow pala. Sorry guys. Eyeshadow siya guys, yan. Maganda siyang kulay. Ito may pagka gold na may pagka kunting ano ba to, gray or green. Kasi ito parang dark. Anong tawag niyan? Army color? Pang army color, ewan. Anong tawag niyan? Tapos ito, yellow, gold, tapos silver. Silver talaga. White. Pangatlong ano, product, yung eyeshadow. Gusto ko yung kulay niya. Yan. Yep. Mostly 88 din to guys. Pang-apat na product is eyeliner pencil. Wala lang akong pang eyebrows dito kasi akala ko eyebrows to, pero ang laki ng pang eyeliner pencil, ang laki nakalagay nito. Tapos pang eyebrow, labo na yung mata ko guys. Yan, cute and lovely eye with soft touch. Tingnan natin, yung shade niya ay dark brown. Yan, try natin. Try ko din pag pwede yan sa ano, eyebrows, kasi wala akong pang eyebrows na Daiso. Tingnan ko kung parang meron akong nabili dati, titingnan ko mamaya kung meron. Tapos yung pang ilan na ba? Sa dalawa, pang-lima na product is yung powder foundation. Tarang! Parang free ata niya to kasi meron na ata ang laman. Yeah. Di ko muna ano guys, di ko muna bubuksan. Ako na bubuksan pag nagawa ko ng full face ano, makeup. Full face Daiso makeup. Yan. Ulit tayo guys. Tapos, yan. Cute lang ng mga packaging niya. Tapos, pang-anim, last na Daiso product is gamit ko na to siya dati guys. Ang ganda nito. Ito yung baby face cream skin complete natural beige 400 grams. Yan. Alam kong meron din kayong ganito. Yung iba dyan, meron din ganito. Maganda siya. Natural beige lang yung pinili ko na shade. Pang Essence Daytime Care Makeup Base Foundation combined in one. Multifunction cream, aloe vera extract is combined
It gives moisture to the skin. It helps to keep your skin moist. With shea butter components, it is applied smoothly and moistly. After, yeah. Yeah, maganda to siya guys. Gagawan ko to siguro ng review. Tapos, yun lang. Yun lang lahat yung mga Daiso haul na nabili ko. Tapos, punta naman tayo sa, dito naman tayo sa Miniso, Japan. Yan, konti lang itong parang mini haul lang to guys. Pinapawisan ako kasi pinatay ko yung electric fan. Tapos, nasa tapat ako ng bintana. Yan, init guys. Yung unang items. Bisaya items. Yung unang item na ipapakita ko sa Miniso, Japan. Ito ay dami kong nabili mga sponge guys. Kasi, ako guys pag nagamit ko na yan, tapos, kahit yung kulay niya ay may pagka-orange or may pagka-peach ba, anong kulay nito? Pag ganitong kulay, or kahit white, pag foundation nilalagay mo, liquid foundation, mag-iiba yung kulay niya, yung parang ang dumi, tapos, syempre, kung dala-dala mo yan, tapos kung nasa biyahe ka, tapos kung sa labas, example sa MRT, LRT, or sa jeep, mag-foundation ka, magpa-powder ka, ang dumi naman tingnan guys kung di mo yun papalitan. Kaya siya, maganda siya, very convenient, yun ba yun? Magandang term. Very siya, helpful na pag gagamitin mo to pag nasa biyahe ka, pwede mong palitan ng bago, yon. Para, di naman siya, mura lang naman siya kasi 88, tapos ang dami niya, 25 pieces. Ayaw mo pa nun. Ito naman, ayun, dami kong daldal. Sa Miniso na tayo. Pa rin, sponges. Ito pa rin yung magagandang, favorite shape. Yan. Meron pang nito, oh. Yun, pakipakita ko sa'yo, may heart pa nito. Yan, tama-tama. Pag sa Valentine's, kung kasama mo yung boyfriend mo, pag magta-touch up ka, pag ganun ka na lang, tap. Tapos, pagkasama mo yung boyfriend nyo, yan. Tapos, ito yung ibang, shape. Tawa naman kayo, guys. Yan. Triangle. Meron pang, ito talaga ito kung shape na favorite, sinabi ko siya. Yan, white, ganito, tapos yellow. Yung mga favorite ko ng mga sponges, guys. Parang mas mahilig pa ako sa sponge na mga, anong tawag yan? Mahilig pa ako sa sponge, guys, sa mga brushes. Kasi, parang sa sponge, parang nabibilisan ako pag sa brush. O sa foundation brushes, parang paulit-ulit, yun. Kaya mas gusto ko yung, ulit-ulit din ako. Mga sponges. Pangalawang products na ba yun? Unang products pa pala ng Miniso. Tapos, pangalawa is first time ko guys na makabili ng makeup brush cleaner. Yan. Gusto ko yung mga kulay na ganito. Mga mint, green. Pangalawang products na nabili ko sa Miniso. Makeup brush cleaner. First time ko na magkaroon ng ganito guys. Yan. Ang cute, diba? Ito yung sa likod niya. Yan. Pwede, sorry. Pwede ka dito, pwede dito, pwede dito. Yan. Yan siya. For insert fingers in glove or place in palm. Add cleaning solution on the ridges or deep brush in cleaning solution. Gently swirl bristles on cross-hatched ridges. Switch to larger cylinder surface to foam and lather and smaller cylinders to refine. Move the brush back and forth on the washboard area to remove leftover makeup. Yan. First, second, third. Yan, meron namang dito instruction, kaya ang ganda nito. Guys, nakalimutan ko magkano to guys. Titingnan ko kung may dito. Parang hindi ko na mahanap ata. Ay, meron. Meron pa yung nito, resibo. Ililink ko lang below guys, magkano to guys. Yeah, ay, meron ba dito? Fashionable wireless mouse, triangle makeup pack. Parang 98 siya guys.
Sponges wedges naman to. Iba yung nakalagay. Basta hanapin ko lang guys kung ito ba yun. Yeah. Yung iba dito meron. Yung iba wala. Tapos, yung ano na tayo. Pangalawa na to. Pang-apat. Ay, pangatlo. Diyos ko Lord. Pangatlo, ito yung Miniso Brown. Long-lasting formula. Eyeliner. Eyebrow pencil. Hala, ano siya? Ang ganda nito. Akala ko pang eyebrows lang. Ito, alam nito guys. Tingnan nyo. Pang eyeliner, pang eyebrow pencil, pang eyebrow brush. Dalawa pala niya. Dalawa pala siya. Ito, meron dito. 3-in-1 eyeliner, eyebrow pencil, eyebrow brush, brow. 99. Try natin to guys. Try natin to. Yan yung pangatlo. Tapos, pang-apat is brushes. Yan. Pang ano to siya? Pang eyeshadow. Tapos, pang lip brush. Ganda siya pag may ano ka, extra lip brush kasi para maka-lipstick naman yung sister mo or anong tawag niya, cousin mo. Hindi naman sa ay, ang arty naman ito, may pa lip brush pang nalalaman. Hindi naman sa ganon, pang hygiene, ano lang, anong tawag niya? For hygiene eh. Iba silang, may paggamit mo sa kanila yung, ayan, ipagamit mo sa kanila yung foundation mo, liquid foundation, powder, blush, kasi kung ano to siya, mas maganda, convenient, nagagamit talaga to kahit saan. Kaya yun, ito yung pang ilan lang ba yung items ng Japan. Miniso Japan. Isa, dalawa, tatlo, apat lang. Apat lang pala to guys. Yun lang, pang lip brush tsaka eyeshadow yung last. Ano siya? Walang price dito. Tignan mo na. Saan ba yung ano? Ito. CEBU. Lip brush. Hala. Di ko alam guys. Mahal pala. Mahal pala to. Bakit ko to binili? Kasi siguro kasi beauty queen, makeup tools, professional lip brush. Professional daw guys. Kahit di tayo professional na magme-makeup, pero kung may ganito tayo, masaya na. Minsan-minsan lang naman to guys. Concise professional lip brush. 149 siya guys sa Miniso. Mahal pa sa Miniso. Sa ano, mas prefer ko yung Daiso tsaka Japan Home. Yan, makeup, pang makeup tools na eyeshadow brush, professional din daw. Magkano to siya? Hala, hindi ko alam na saan ito. Eyeliner, eyebrow pencil, safety pack, transparent, plastic. Hala guys, di ko alam sa magkano to guys. Siguro 149 din. Yeah. Hello guys, di ko alam. Siguro 149. Same siguro to silang dalawa. Kasi walang nakalagay doon. Parang dalawa ata to. Dalawa 149 or isa lang 149. Hindi ko maintindihan ko rin. 149. Eyebrow pencil. 99. Triangle makeup pack. Dalawa 49. Fashionable wireless mouse. Ay, plastic bag. Socket safety cover. Yan. Baka nakalimutan niyo guys. Basta, di ko alam kung nasa ibang ano ba siya. Di ko alam kung same time ko ba ito nabili. Kasi wala naman dito guys.
sa 149 to. Pinapawisan na ako. Yun lang lahat guys, yung haul ko sa Daiso tsaka sa Miniso. Sana di kayo na-boring sa pagdadaldal ko. Marami ba akong daldal? Sorry din guys kasi di talaga ako sanay tumingin dito sa aming camera. Dito talaga ako parang sanay talaga. Dito talaga ako sa screen. Laging nakatingin. Kaya pagpasensyahan niya guys. Sanay-sanay din pag may time. Yun lang guys. Thank you for watching. Please like and comment below. Then malapit na yung guys, malapit na yung giveaway ko for wala pa akong 1,000 na pag magwa 1,000 kaya please help me. Malapit na ako magwa 1,000 subscriber kaya magpapag-giveaway na ako guys. Abangan niyo yan. Tapos guys, kung sinong papa-shoutout, please comment din below ha. Mag-shoutout na din po ako. Wala pa akong nakitang nagko-comments na pa-shoutout sa previous vlog ko. To my next video. Bye! Wala pa akong intro guys. Hindi ko alam ano pa sasabihin ko na intro. Pag nag-i-intro ako, good afternoon, good morning. Pwede na siguro intro. Mas maganda pag meron ka talagang sarili mong introduction. Yan. Tapos, pag din, mas maganda din pag may outro. Pero wala pa. Yun lang. Bye lang. Yun. Bye!